Pwede na pong lumabas ng bahay ang mga edad 15 hanggang 65 years old. Dinagsa ang ilang pasyalan tulad ng Tagaytay. Sa dami ng lumabas, bumigat ang traffic sa ilang kalsada. Ang iba pang detalye kaugnay po niyan, ihahatid namin maya-maya lamang. Magandang hapon po. Ini-lockdown ang ilang lugar sa Dumaguete City at sa ibang bayan sa Negros Oriental matapos magpositibo sa COVID-19 ang isang abogado ng Kapitolyo ng probinsya. Ang abogado hindi raw nag-quarantine matapos bumiyahe mula sa Metro Manila at nakipag-inuman pa raw sa mga kapitbahay. Nakatutok si Lay Alves. Halos 50 bahay sa 4 na barangay sa Dumaguete City ang sinailalim sa 14-day lockdown. Ang dahilan umano, isang abogadong nagpositibo sa COVID-19. Ayon sa mga otoridad, nagpunta sa Quezon City noong October 1 ang abogado na Provincial Legal Officer sa Kapitolyo ng Negros Oriental kasama ang 8 iba pa. Nang umuwi sila noong October 3, hindi raw sila nag-quarantine. Pumasok pa raw sa trabaho ang abogado at nagpunta sa Hall of Justice at Provincial Jail, pero hindi lang siya nagtrabaho. Base sa investigasyon, kasama siya sa inuman, tapos may birthday, tapos nagpunta sa beach noong Domingo, tapos may birthday din sa pagka-Lunes, yung kapitbahay nila. Matapos nito, nakaramdam na ng flu-like symptoms ang abogado. Nang lumabas ang resulta ng COVID test, positibo hindi lang siya kundi pati ang 2 pang kasamang bumiyahe sa Quezon City. Bukod pa yan sa 7 staff ng abogado na nahawa rin. Dapat yung administrative case yan. Bakit hindi siya kinuwarantin? In fact, it's unfair. Dahil ba nasa gobyerno sila? Dahil ba malaking tao sila? Wala pang inilalabas na pahayag ang abogado. Ang lokal na pamahalaan nagpadala na raw ng tulong sa mga apektado ng lockdown. Pansamantala ring isinara at dinisinfect ang mga pinuntahan ng abogado at iba pa niyang close contact. Pinaalalahanan din ng alkalde ng lungsod ang kanilang mga residente na huwag nang umalis kung hindi naman emergency. Sa pinakahuling tala ng DOH, 36 ang kaso ng COVID sa lungsod. 3 rito ang pinagagaling pa. Lay Alves, Nakatutok, 24 oras. Mahigit 354,000 na ang COVID cases sa Pilipinas. 2,673 po dyan ang mga bagong kaso, mas mababa sa naitala kahapon. Karamihan ay galing pa rin sa Metro Manila, sinundan ng Calabarzon at Central Luzon. Halos 300,000 na rin ang gumaling matapos makapagtala ng 539 recoveries ngayong araw, habang nadagdagan naman ng 73 ang mga nasawi para sa kabuuang 6,603. Mahigit 52,000 ang pinagagaling pa. 84.7% ang mild, 11% asymptomatic, 1.5% severe at 2.9% ang critical. Umatras ang Chinese company na Sinopharm sa pagsasagawa ng clinical trials sa Pilipinas. Ayon sa Department of Science and Technology, magsusupply na lang ng bakuna ang kumpanya kung aaprubahan ito ng Food and Drug Administration. Sa 3 namang nag-apply para magsagawa ng clinical trial sa bansa, Sinovac ng China pa lang ang nakapasa sa Vaccine Experts Panel. Nakadepende na sa Ethics Board at FDA kung papayagan ng Sinovac na mag-clinical trial sa bansa. Ang Gamaleya Research Institute ng Russia at Janssen Pharmaceuticals ng Amerika may tinatapos pang requirements. Arestado sa magkahiwalay na operasyon ang isang lalaki at kanyang nobya matapos umano nilang itakbo ang sasakyan ng dati nilang kasosyo sa negosyo. Depensa ng mga suspect, may kasunduan sila ng biktima kaugnay sa kung kanino mapupunta ang sasakyan. Nakatutok si John Consulta, exclusive. Sa bisa ng warrant of arrest, dinakip ng PNP Highway Patrol Group Region 4A ang magnobyong Frank Ganabe at Saiza Armada sa kasong carnapping. Inaresto sa Santa Rosa, Laguna si Ganabe habang sa General Trias, Cavite si Armada. Ayon sa HPG, nakarehistro sa pangalan ng kanilang dating business partner ang ninakaw na sasakyan. Bigla raw itinakbo ng 2 ang sasakyan nang kumala sa kumpanya ilang buwan na nakakaraan. Nagkanta kami ng operation, then it so happen na nakuha namin sila din sa may Paseo, Santa Rosa. Nakuha namin yung sasakyan na subject ng complaint sa Las Piñas. Depensa ng mga suspect, di nila tinangay ang kotse dahil kasama raw sa kanilang verbal agreement na imbis na tumanggap ng sweldo, mapupunta sa pambayad ng sasakyan ang kanilang sahot. Hindi lang namin nakuha yung mga warrant or yung mga subpoena
due to our negligence kasi naglipat po kami ng bahay kasi natakot po kami dun sa complainant. Kung ano po yung buwan na hindi namin tinanggap yung sweldo namin, nag-assume po kami na yun po yung binayad na namin. Nakakulong ngayon sa HPG 4A ang dalawa. Ayon sa korte, non-bailable ang kanilang kaso. John Consulta, nakatutok, 24 oras. Susunod! Driver na naka-hit and run ng motorsiklo, wanted din pala sa ibang kaso. At viral na to, lalaki, nagbisikleta mula Cavite hanggang Pangasinan para umakyat ng ligaw. Nakamit kaya ang matamis na oo? Sugatan ang rider at kanya angkas sa Obando, Bulacan matapos sila mabangga ng SUV. Ang tumakas na driver, murder suspect din pala. Nakatutok si Von Aquino. Napatayo ang gasoline boy nang mapansing matuli ng takbo ng isang SUV. Hindi na gaanong nahagip ng CCTV, pero nabangga nito ang kasalubong na motorsiklo na may dalawang sakay. Nakilala ang rider na si Algen Bautista na napuruhan sa ulo, mata at hita, at ang angkas na si Charlie Santa Rufina na nagtamo naman ng minor injuries. Yung angkas po, bali masik. Tapos yung rider sir, nasa gitna, umatras po yung Fortuner, pinakasan po yung baka po nasagasaan yung rider. So sir, tapos lalaglag po yung plaka niya. Bineripika sa Land Transportation Office ang plaka kaya nakilala ang may-ari. Pero hindi raw siya ang may dala ng SUV na makabangga dahil naisanla na raw niya ito. Pamangkin daw ng pinagsanlaan ng sasakyan ang may kagagawa ng hit and run. Nakilala siyang si Chester Louis Lacuarta na wanted din pala sa kasong murder. Sumuko siya kalaunan. Ayon sa Obando Police, may nabangga at tinakbuhan ding van si Lacuarta. Hindi naman nagbigay ng paliwanag si Lacuarta. Von Aquino, nakatutok, 24 oras. Isang araw matapos payagan ng lumabas sa mga edad 15 hanggang 65 taong gulang, dinagsa ang ilang pasyalan tulad ng Tagaytay. At nakatutok live si Katrina Son. Katrina. Ivan, maraming mga turista nga ang nagtungo dito sa Tagaytay City ngayong weekend, kaya naman maaga pa lamang ay mabigat na ang daloy ng trapiko papunta rito. Sa Cavite-Laguna Expressway pa lang, mabigat na trapiko na ang sumalubong sa mga papuntang Tagaytay kaninang umaga. Umabot pa ito sa Santa Rosa exit hanggang bago makarating ng Tagaytay. Pagdating sa lungsod, mas mabigat pa ang traffic papunta sa mga pasyalan. Higit na kasing marami ang mga turistang nagpunta rito ngayong araw. Ang 60 taong gulang na si Noel Tamayo, kasama ang asawang namasyal. Nabalitaan daw kasi nila na pinayagan na ng IATF na lumabas sa mga edad 15 to 65. Bakit ako 60 anyos? Ang lakas-lakas ko, mas malakas pa ako sa kalabaw. Ang 60 years old din na si Robert Cruz. Sinamantala ang araw na ito para muling makabanding ang pamilya. Mahirap talaga dahil malakas pa naman yung mga 65 eh. Ito edad lang naman na matanda eh. Di rin nagpahuli ang mga kabataan. Ang grupo ng mga 15 anyos na ito, binisikleta ang pagpunta ng Tagaytay. Tila reunion na raw nila itong magkakaibigan. Masaya po kasi po pwede na pong makabanding yung mga kaibigan po. Enjoy po ganun. Kasi marami na nakikitang tao. Hindi katulad sa dati sa bahay lang. Nakaka-boring po. Sa mga pasyalan dito, kapansin-pansing sunod-sunod ang mga sasakyang dumarating. Sa People's Park, maging sa Picnic Grove, grupo-grupo ang mga bumibisita. Marami rin ang nagmomotorsiklo at nagbibisikleta. Pila-pila ang mga sasakyan sa karamihan sa mga pasyalan dito at kainan. Kaya puspusan din ang ginagawang pagbabantay dito ng mga otoridad. Ivan, patuloy naman ang pagpapaalala ng mga otoridad dito sa mga turista na nandito ngayon na isuot ang face mask at face shield at i-practice ang physical distancing. Ivan? Isang bagong silang na sanggol ang inabandona sa damuhan malapit sa ilog sa Liliw, Laguna. Nakatutok si Lea Alves. Buti boy pa!
Dali na agad natin sa ospital. Nakabalot pa ng tuwalya ang sanggol nang makita sa damuhan malapit sa ilog sa Barangay Kalumpang, Liliw, Laguna. Ayon sa isa sa mga nakakita, nagpapahinga siya sa lilim ng puno nang may marinig siya. May narinig akong bata na umiiyak. Pero hindi ko pinansin. Parang, sabi ko, parang tinatakot nga lang ako. O namamaligno lang siguro ako. Tuloy-tuloy pa rin paglalaro ko sa cellphone. Pero nagtaka na siya nang maging tuloy-tuloy na sa pag-iyak ang sanggol. Isang lalaki namang maglilinis lang sana ng tricycle ang dumating at narinig din ito ang iyak. Kaya nagdesisyon silang hanapin kung saan nanggagaling ang tunog. Nang makita ang inabando ng sanggol, agad daw silang pumunta sa barangay hall. Dinala ng mga rumesponding pulis ang sanggol sa Nagcarlan District Hospital. Nasa maayos na kondisyon na ang baby girl. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad kung sino ang nag-iwan sa sanggol. Lay Alves, Nakatutok, 24 Oras. Nagpasalamat ang Malacanang sa Kamara matapos nitong ipasa sa ikatlot huling pagbasa ang 4.5 trillion peso na national budget kagabi. 257 ang bumoto pabor sa pagpasa ng budget. 6 naman ang tumutol. Ayon sa Malacanang, umaasa silang itatransmit sa Senado ang printed copy sa lalong madaling panahon. Nauna nang sinabi ni Senate President Tito Soto na magbabalik sesyon sila sa Senado sa November 9, mas maaga ng 1 linggo sa orihinal na schedule para talakayin ang budget. Matatanda ang nanawagan ng Pangulo na unahin ng mga kongresista ang pagpasa sa budget sa gitna na agawan noon sa speakership. Ay kay House Speaker Lord Alan Velasco, tuloy pa rin ang alok niyang maging Deputy Speaker si Taguig Representative Alan Peter Cayetano. Wala pang tugon dito si Cayetano. Virtual date like no other. Yan ang handog ni Asia's multimedia star Alden Richards sa kanyang fans sa December 8. Isang full-length concert na may online interaction sa fans ang magaganap sa Alden's Reality. Bahagi rin ito ng pagdiriwang ni Alden ng kanyang 10th anniversary sa showbiz. Mabibili ang ticket simula October 16 sa www.gmanetwork.com/synergy. Sa kauna-unahang pagkakataon, bubuksan sa publiko ang Kapuso Food Fair. Mabibili nyo na online ang masasarap na pagkain gawa ng Kapuso artists at employees. Kabilang na sina Ay de las Alas, Andrea Torres, Carla Abellana, Bea Binene at Bianca Umali. Bukas ang food fair para sa mga taga Metro Manila sa October 20. I-follow lang ang Kapuso Fest social media accounts kung saan makikita ang link sa page o kaya contact details ng mga vendor. Bahagi ito ng Kapuso Fest na magbubukas din ng online art gallery and competition at GMA Virtual Studio Tour. Nailathala na po ang implementing rules and regulations ng anti-terrorism law. Tiniyak ng Department of Justice na protektado pa rin ang mga karapatang pantao. Nakatutok si Mav Gonzalez. Ilabas ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng Anti-Terrorism Act of 2020 na gamit na raw ito para mahuli ang isang hinihinalang terorista. There's a very, very serious concern that it addresses and it's something that's very urgent lalo na in our country. Ngayong inilabas na ang IRR, inaasahan ng Anti-Terrorism Council na mas magiging malinaw ang mga batayan kung sino ang maituturing na terorista. Unang elemento ang act na ginawa para makapatay o makasakit ng tao, makasira ng anumang pampublikong gamit o infrastruktura at ang paggawa ng armas at pampasabog na labis makapanira. Pangalawa ang intensyong takutin ang publiko o gobyerno para magdulot ng seryosong destabilisasyon sa politika, ekonomiya at lipunan. Pero tiniyak ng DOJ na protektado pa rin ang mga karapatang pantao. Pero yung normal lang na paghihinain, hindi kasama yan. Okay. Pero ayon kay Yusek Sugay, maaari pa rin i-monitor ng Anti-Terrorism Council ang social media ng mga pinaghihinalaang terorista gaya ng ginagawa sa ibang bansa. Ang social media, kung yun ang gagamitin ng mga taong gagawa ng karahasan na terrorism-related. Ipinaliwanag din ni Sugay na may 3 klase ng designation o identification ng terorista. Kung nakalista sa United Nations Security Council, kung ni-request ng supranational o foreign jurisdiction, o kung nakitaan ng probable cause ng ating Anti-Terrorism Council. Iba pa raw ito sa proscription o pagdeklara na outlawed o illegal terrorist organization ng isang grupo na dapat manggaling sa Court of Appeals.
Para kay Senator Ping Lacson na isa sa mga nagsulong sa batas, mapapawi na ang takot ng ilang sektor at agam-agam ng mga otoridad sa pagpapatupad ng batas ngayong lumabas na ang IRR nito. 37 petisyon kontra anti-terrorism law ang nakabinbin pa sa Korte Suprema. Sabi ng isa sa mga petitioner na si Attorney Rudolph Philip Jurado, dapat hinintay muna ang desisyon ng Korte Suprema bago inilabas ang IRR. Ang National Union of People's Lawyers nanawagan sa Korte Suprema na aksyonan agad ang hiling nila para sa status quo ante-order. Kailangan daw bantayang hindi maging legal o lehitimo ang patuloy na kalabisan daw ng otoridad sa mga karapatang pantao. Sabi ng Anti-Terrorism Council, kinailangan nilang tapusin ang IRR alinsunod sa 90-day deadline nila. Kinukonsidera rin daw na valid at constitutional ang isang batas hanggang magdesisyon kontra rito ang Korte Suprema. Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Nadiskaril ang isang tren ng Philippine National Railways sa Barangay Lagyo sa Gumaca, Quezon. Ayon sa MDR-RMO, posibleng lumampot ang lupa at lumubog ang riles dahil sa pag-ulan at pagbaha. Humambalang ang tren sa gitna ng Maharlika Highway. Naialis na ang tren at nadaraanan ng muli ang kalsada pagkatapos ng 2 oras. Ayon sa Gumaca Municipal Police Station, tanging mga tauhan ng PNR ang sakay ng tren para sa test run. Ininspeksyon nila ang mga riles na nasira ng bagyong Ophel. Wala namang nasugatan sa insidente. Hindi po napigilan ng distansya at ng pandemya ang isang lalaki para makita ang kanyang nililigawan. Sakay ng bisikleta, bumiyahe noong October 10 si John Paul Gatbonton ng mahigit 300 kilometro mula Cavite hanggang Pangasinan. Yan po ay para makita sa kauna-unahang pagkakataon ang kanyang nililigawan na si Donna Ocomen na nakilala niya online. Ayon kay Gatbonton, kumpleto siya ng mga dokumento para makadaan sa mga quarantine checkpoint. At nito October 11, natupad ang kagustuhan niyang makita ang dalaga. At di lang yan, dahil kinabukasan, ayun, nakamit na niya ang matamis na oo ni Donna. Nakabahan po ako tsaka worried kasi umuulan po noon tapos hindi po siya nag-chat sa akin. Tapos bigla na lang po siyang dumating. Sobrang saya po. Kasi po, mahal ko po siya. Makita, inatiyak niya ako, inuulawa. Umaapaw sa cuteness at good vibes ang pagkanta ng alphabet song ni Baby Ziggy Dantes. Proud na proud kay Ziggy ang kanyang mommy Marian Rivera. Sabi ni Marian, tuwang-tuwa raw siya at thankful sa ligayang hatid ng kanyang anak. Ang video, kinagiliwan din ng iba pang celebrities at netizens. And that's our chika for this Saturday. Ako po, si Nelson Canlas. Salamat, Nelson! At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong Sabado. Mga kapuso, 69 days na lang, Pasko na. Mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako si Pia Arcangel. Ako po si Ivan Merina, buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras. Taong 2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po. Magandang araw po. Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan. Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon.
anumang pagsubok. Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. At tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang